Okay, so hello everyone, good afternoon, good morning, ayan, so I'll be discussing to you isang technique kung pa paano mag-factor ng quadratic trinomials na kung saan ang a natin ay greater than 1. So yung usual na method natin ay yung AC method, ngayon... Dito ipapakita natin yung mas simple na pamamaraan kung paano mag-factor ng isang quadratic trinomials. So simulan na natin. Magbibigay lang tayo ng limang quadratic trinomials na kung saan ang a niya ay greater than 1. So kailangan makinig kayong mabuti at magtake note para naman mayroon kayong uh, reviewer, no? So, ayos-ayusin din ang pagsulat sa notebook para naman po organize at napabasa po ninyo kung ano man ang isinulat ninyo. Okay, simulan na natin sa una. So, number 1, we have 2x squared plus 9x plus 4 So, paano ba tong method or technique na to? So, madali lang siya. Unang gagawin, since alam na natin kung ano yung value ng A, value ng B, at value ng C dito sa ating quadratic na to, ay ganito lang ang gagawin. So, yung A natin, which is positive 2, ay multiply natin dito sa C, which is 4. So i multiply po natin 'yan. So mangyayari, yung nasa first term magiging x squared na lang siya. So x squared. And then ikakopy mo yung middle term na 9x. Ayan. Tapos yung magiging sagot nung pinagmultiply natin na 2 times 4. So ilalagay natin ay 8. So, meron na tayong panibagong quadratic trinomial. Ito yung x squared plus 9x plus 8. Ngayon, susunod na gagawin natin, kayang-kaya na, na natin siyang i-factor using yung tinuro na natin nung una. So, since ang a natin dito sa quadratic na to ay equal sa 1, madali na natin siyang makukuhanan ng factors. So, mag-iisip lang tayo ng product of 8 wherein the sum is 9. At ano ang mga factors na yon? Dalawang numbers na kapag minultiply natin, ang sagot ay 8. At pag pinag-add natin, ang sagot ay 9. So, isulat muna natin yung dalawang x dito kasi x squared yon at isang x ulit dito. Tapos, ang nakita nating fact, factors ng 8 ay 1 multiplied by 8. Tama po ba? 1 times 8 is 8. Ngayon, pag inad naman natin yung 1 at 8, ang lalabas is yung nasa gitna, which is 9. So, dito ilalagay natin x plus one and then x plus 8. So ganyan lang po 'yan. Tapos susunod natin, since dito sa una nating trinomial, 'di ba nagmultiply tayo. So dito magde-divide na po tayo. Aid gagamitin natin yung kanina. So dito magde divide by 2. San galing yung 2? 'Yan po yung nandito. Tapos sa kabila then divided by 2. Ayan. And then, isisimplify na lang po natin. So, yung unang pares ng parenthesis, ang gagawin ninyo class ay yung 2 na denominator, imumultiply mo lang siya sa x. So, ibig sabihin, ang mangyayari, 2x. And then, ikakopy mo yung nasa taas na plus 1. So, ibig sabihin, ito yung unang factor. Okay. Ngayon, dito sa pangalawa naman na parenthesis, since yung 8 divided by 2 ay pwede nating ma-divide, ang magiging sagot ay 4. So, ito ng x na to, ikakapin mo lang siya. So, x plus 4. Ayan. So, yan na po yung magiging final answer po natin. Meron tayong factors of 2x plus 1 and x plus 4. So, yan po yung uh, second method or way kung paano nagpa-factor ng isang quadratic trinomial na kung saan ang a natin ay greater than 1. Aside doon sa AC method natin. Okay? So, ayan po yung number 1. Sunod natin yung number 2 kasi practice makes perfect. So, I hope nasundan ninyo yung number 1. Sige, number 2 na tayo. Ang number 2 natin ay 2x squared minus 7x plus 6. So, same lang ulit ang gagawin natin. Yung 2 na nandito sa a ay imultiply natin dito sa c, which is 6. So, magiging x squared minus 7x. Tapos, yung 2 times 6, that is 12. So, meron na tayong x squared minus 7x plus 12. Pwede na natin siyang i-factor na kung saan ang product po natin ay 12 at ang sum po natin is 7. Ayan, negative 7. So, isip po tayo ng dalawang numbers na kapag minultiply natin, ang sagot ay 12. At kapag inad natin, ang sagot ay negative 7. At yun ay, let's, dahil positive yung dulo, ibig sabihin, we can use both negative. So, we can use negative 4 at negative 3. So, negative 4 times negative 3 is positive 12. Ngayon, pag in naman natin si negative 4 kay negative 3, di ba ang magiging labas is negative 7. So, ibig sabihin, yan po yung ating gagamiting factor. So, ilalagay na po natin sa parenthesis. So, meron tayong x minus 4 at yung isa naman ay x minus 3. So, susunod, syempre dahil nag-multiply tayo sa una, magde-divide tayo ngayon kung ano yung minultiply natin. So, divided by 2 dito, divided by 2 din dito sa kabila. Ayan. Tapos, isi-simplify natin. Okay? So, yung 4 divided by 2 ay pwede. So, ibig sabihin, meron tayong x minus 2. So, yan po yung first factor niya yung second factor naman niya, 3 divided by 2 cannot be, di ba? So, ang mangyayari, ito, pwede natin siyang i-multiply dito. So, ang gagawin, mangyayari is 2x minus 3. Ayan. So, yan na po yung complete factors ng number 2. So, yan, Biligo, uh, rectangle natin, ayan. So, ganyan po pagsagot sa number 2. I hope nakakasunod kayo, ha? Sunod natin, number 3. So, 11x squared minus 23x plus 2. So, ganun ulit ang gagawin natin. Si 11, imumultiply natin kay positive 2. So, ang magiging trinomial natin, class, is x squared minus 23x plus 22. So, saan galing ulit si 22? Dito sa 11 times 2. Ngayon, yung x squared minus 23x plus 22, pwede na natin siyang i-factor. Okay, so mag-iisip ka ulit ng dalawang numbers na pag minultiply natin, ang sagot ay positive 22. Kapag inad naman natin, negative 23 ang magiging sagot. Okay? So, ito ay x squared. Ibig sabihin, meron tayong tig-isang x dito sa dalawang parenthesis na to na magkapares. Okay, so ano nga yung dalawang numbers na pag multiply mo, ang sagot ay 22. So meron kang since positive yan, pwede at negative yung gitna, pwede na ating gamitin yung parehong negative. So negative 1 at negative 22 yung inahanap natin. Kasi negative 1 Times negative 22 ay positive 22. Ngayon, kapag inad naman natin yung negative 1 sa negative 22, ang magiging labas is negative 23. So, yan po yung correct na hinahanap po natin. So, ilalagay lang natin dito, x minus 1 at yung kabila naman, x minus 22. At dahil nag-multiply tayo ng 11 kanina, tama, magdi-divide naman tayo dito sa susunod. So, divide by 11, divided by 11. Ayan. And then, the next thing to do, since itong 1 over 11 cannot be uh, reduced to lowest term or cannot be simplified anymore, yung 11 na to, i-multiply natin kay x. So, ang mangyayari, ang magiging final answer natin ay 11x minus 1 yung first factor natin. Yan yung first factor. Pagdating sa second factor, since yung 22, pwede natin i-divide sa 11, isi-simplify na natin. So, x minus 22 divided by 11, that is 2. So, ito na po yung magiging final answer natin. Ang factors na hinahanap natin ay 11x minus 1 at x minus 2. In case, I hope nasundan ninyo yan. Next. Okay. So, number 4 na tayo. Okay, number 4. 3x squared minus 7x minus 6. So, ganun ulit ang ating procedure. So, itong 3 na to, i-multiply natin kay negative 6. So, ang magiging quadratic natin is x squared minus 7x minus what is 6 times 3? That is 18. Ayan. And then, i-factor na natin siya. Ayan. So, negative 18. Ibig sabihin, ano yung dalawang numbers sa pag-multiply natin, ang sagot ay negative 18 at Kapag pinag-add naman natin, ang magiging result is negative 7. So, mag-scratch tayo dito. Ang hinahanap natin ay negative 9 at positive 2. Kasi, negative 9 times positive 2 is negative 18. Ngayon, kapag inad naman natin yung negative 9 sa positive 2, ang magiging result is negative 7. Ito yan. Okay? So, yan po yung hinahanap natin. So, isulat na natin dito, x minus 9, tapos yung isa ay x plus 2. So, note, since nag-multiply ah, nag nga tayo kanina, di ba, ng 3? So, magde-divide tayo ngayon ng 3 naman dito. So, divided by 3, divided by 3. Okay, then, i-simplify na natin. So, ano bang simplification nito? x, yung first factor natin, x minus what is 9 divided by 3, so 3. Yan yung first factor natin. Second factor, itong 3 na to, i-multiply natin kay x. Bakit? Kasi yung 2 over 3, hindi na siya malulawis term o masisimplify pa. So, ang gagawin, i-multiply na lang natin si 3 dun sa x, kaya naging 3x, and then copy, plus 2 So, yan na po yung magiging factors ng ating quadratic trinomial. Ayan. So, ito na po yung magiging factors niya. So, x minus 3, then 3x plus 2. Okay? So, meron na tayong number 4. Sunod naman natin number 5. So, 3x squared minus 7x minus 6. So, ganun ulit. Practice makes perfect lang. So, ang gagawin ulit natin, itong 3 na to, i multiply natin dito. Ay, na lang pala, no? So, itong number 5 ay parehas lang pala dun sa number 4. Sorry. So, hindi na natin to i-explain. Ayan. Pumunta na tayo sa sample test questions. So, sagutan natin yung number 1. May nakaprepare na dalawang sample test questions. Okay? So, yung number 1, one, one of the factors of 10x squared minus 17x plus 3 is 2x minus 3. So, what is the other factor? So, ganun lang din yung gagawin natin. Okay? So, dako tayo sa isang page. Ayan ha? So, hinahanap natin yung second factor. Hanapin natin. So, sulat natin dito yung given na 10x squared minus 17x plus 3. I-apply natin, class, yung ginamit nating technique kanina. So, dito, yung 10 na to, i-multiply ko kay positive 3. So, magkakaroon tayo ng x squared minus 17x plus 30. Ayan, plus 30. So, ano magiging factors nitong quadratic na to? So, drawing ka ulit ng dalawang pares ng parenthesis. Isang x dito, isang x din dito. Bakit x? Kasi variable x yung ginamit. So, isip ka ng dalawang numbers na pag multiply mo, 30 ang sagot, pag pinag-add mo naman, negative 17. So, ang ating hinahanap na numbers ay, ano, 30. So, positive 30. Tapos, 17. Ang gitna. Ano kaya yun? Um, maglista tayo. Baka may maisulat tayo, no? So, 30, no? Negative. So, mag-focus tayo sa negative. Ano-ano ba yung ano ng 30? So, 6. And then, negative 5 pero hindi 'yan yung hinahanap natin. 10, negative 10. Tapos negative 3. Hindi rin 'yan yung hinahanap natin kasi negative 17 dapat eh. Negative 1, negative 30, hindi rin siya. Ano pa? Oh, negative 2, tapos negative 15. Tama, kasi negative 2 times negative 15 is positive 30. At kapag inad naman natin siya, ang magiging sagot ay negative 17. So, isulat natin dito, minus 2 minus 15. Ayan. And then, wag natin kalilimutan na mag divide tayo. So, anong i divide natin? Divided by 10. Kasi yun yung nandito sa A natin. So, divided by 10. 10. Saka natin siya ilo-lowest term. Yung 2 over 10, pwede natin siyang ma-lowest term, di ba? So, ano ba yung lowest term ng 2 over 10? So, divided by 2, both numerator and denominator. So, itong 2 magiging 1, yung 10 magiging 5. So, ang susunod na gagawin, yung 5 na to, imo multiply natin kay x. Tama? So, we have 5x minus, ano yung nasa taas? 1. So, yan po yung first factor. And then, second factor natin, ganun ulit, pwede natin siyang i-lowest term, 15 over 10, so divided by 5. So, 15 divided by 5, that is 3. 10 divided by 5, that is 2. And then, yung 2 na nandito, i-multiply natin kay x. So, ang mangyayari, magiging 2x minus 3. Diba given na yung second factor? Ano nga ba yung second factor na given? Ito siya, 2x minus 3. So, ibig sabihin, ang hinahanap nating other factor is 5x minus 1. Ayan. So, yan po yung other factor, 5x minus 1. So, ganyan po ang pag-solve kapag naka-encounter kayo sa periodical test ng ganitong klase ng problem. Okay? Sunod natin na problem. The area of a rectangle is 9x squared plus 27x plus 14 square centimeters. If its length is 3x plus 2 cm, what is the width? So, dimensions po ng rectangle ang ating hinahanap. Specifically, yung width. Kasi given na tayo ng area at ng length. Kung maaalala ninyo, para makuha yung area ng rectangle is to get the product of the length and the width with. So, sibula, uh, subukan natin sagutan. So, again, yung area natin ay 9x squared, 9x squared, plus 27x, okay, 27x plus 14. Ayan. So, ganun ulit ang gagawin natin. So, si 9, i-multiply natin kay 14. So, sa so madaling sabi, class, katulad lang siya ng number 1. Hinahanap natin yung other factor. Okay? So, ito ay magiging x squared plus 27x plus ilan yang 14 times 9? So, we have Okay, 126. Okay. So, ngayon, ano po yung magiging factors ng x squared plus 27x plus 126? Medyo malaki yung 126. So, since puro positive naman yan, mag na lang tayo ng puro positive na number. So, x plus, and then, kabila naman ay x plus. So, ano sa tingin niyo yung hinahanap nating numbers? So yung kanina sorry ayan typo error ay nagtechnical <laughs> technical issues. So uulitin natin ha. So yung kanina so, irerewrite ko lang 9x squared plus 27x 'di ba ito yung ating uh, area ng rectangle. So hinahanap natin kanina yan, yung isang dimension which is the width. So, yung 9 natin ay minultiply natin kay 14. So, we have x squared plus 27x plus 126. Ngayon, fina natin yung dalawang numbers na pag minultiply natin, ang sagot ay 126 at pag pinag-add naman natin, ang sagot ay 27. At yung dalawang number na yon ay 21 at 6. So, we have 21 dito. And then, 6 naman yung kabila. Kasi 21 times 6 is 126. 21 plus 6 is 27. And then, magde-divide na ulit tayo by 9. Kasi yun yung letter A natin. Ito yun. Okay? So, divided by 9. And then, ilo-lowest term natin, if possible. So, yung 21 over 9, pwede natin siyang i-lowest, divided by 3. So, we have 7 and then 3. Tapos, ito ay imultiply natin kay x. So, ibig sabihin, ang ating factor na nandito ay 3x plus 7. Ayan, 3x plus 7. Yung other factor naman, ganun din. So, i-lowest term natin si 6 over 9, divided by 3. So, we have 2 and then 3 naman dito sa bila. Tapos, i-multiply ulit natin kay x. So, meron tayong 3x plus 2. Ayan. Ano ba ulit yung hinahanap? Yung width. Ang width natin, kasi given na yung 3x plus 2, ang magiging width natin is 3x plus 7. So, ito po yung ating, uh, ating width. Sulat natin. Ang width natin is 3x plus 7. So, 3x plus 7. Anong unit natin? Since given ka ng unit, meron tayong centimeters. Ayan. So, ganyan po yung pagsagot ng second problem. Okay? So, kung wala ng katanungan, pwede na kayong pagsagot para sa sit work number 4.